ganito po yan. Ito daw Baroque style is nasa C. So, ito yan siya. Dito yan. Yung sa C. Ito. Or ito. Ang ito naman is F, no? Alto. Nandito yan siya sa guitar, no? Dito. Or ito. So, C. So, 1, F is 1. 1, 2, 3, 4, 5. 1, F, G, A, B, C. So, ito yung fifth niya. No? F tapos fifth sa guitar, no? If ito, B, ito naman yung or dito. No? Fifth. So, para siyang power chords. Kung magkasabay kami, magkasabay ito, so power chords ng F. Right? So, tingnan natin kung power chords nga. Okay. Ito ay B at saka E. Power chord ng B at saka E. Ano ba yung B at saka E? B. Ito yung B at E. Try natin B at E, parang E minor. E minor. Right, no? So inverted po, no? E at saka B. So power chords ng E. E at saka power chords ng E or E minor, right? B at saka kung inverted, kung ito yung root note sa B. Sa E. Tama ba? G, A, B. So, B. B. F, E. B at saka E. So, kung sabay kami, meron kaming power chords. No? Kaya lang, dalawang tao kailangan. That's it.